Hello guys! Ako pala si Sir Jun at welcome sa aking YouTube channel. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell button para ma-notify kayo kapag nag-upload ako ng bagong video. Sa video nito ay ituturo ko ang properties of the operations on integers. Ito yung mga properties na kadalasan o palaging ginagamit on operations of integers na kailangan nyong malaman at kabisaduhin. Para sa unang property, meron tayong closure property of addition and multiplication. So, bali dalawa ito guys. Meron tayong addition at saka multiplication. So, para sa closure property of addition, it states that if A and B is an integers, then A plus B equals to C, and C is always a unique integer. Ibig sabihin, pag yung integer A, in-add mo sa integer B, ang magiging sum nito ay C na integer din. Diba? Para naman sa closure property of multiplication, ito ay nagsasabing A times B is equals to C. Ang C naman is also a unique integer. So, ibig sabihin, yung integer A, minultiply mo sa integer B, ang lalabas nito ay C na integer din. So, para mas lalo nyong maintindihan, magbibigay ako ng halimbawa. Para sa closure property of addition, meron tayong 2 plus 3 equals to 5. Ibig sabihin, 2 is an integer added to 3 na integer din is equals to 5 na integer pa rin. So, meron silang closure property. So, kagaya din nito. 1 plus 6 is equals to 7. So, 1, which is an integer, plus 6 ay integer din, magiging 7, which is also an integer. So, meron silang closure property. So, parang sinasabi natin na pag ang mangga namunga, syempre mangga rin. Di ba? So, yung puno ng santol, pag namunga, ay santol rin. Hindi pwedeng magiging mangga. So, pag mangga, mangga, santol, santol. Okay? Para naman sa closure property of multiplication, ito naman yung kanyang halimbawa. So, mayroon tayong 2 times 3. Alam natin na yung 2 at saka 3 is an integer. Pag multiply mong dalawa, magiging 6, which is an integer also. So, meron silang closure property of multiplication. Kagaya din ito. Okay, meron tayong 5 times 3 is equals to 15. So, di ba? 5, which is an integer, and 3 is also an integer. Pag multiply mong dalawa yan, ang lalabas ay 15 na integer pa rin. Okay? Dumako naman tayo sa ating pangalawang property.
Ito ang commutative property of addition and multiplication. Para sa commutative property of addition, ito ay nagsasabing the order of the addends do not affect the sum, which is A plus B is equals to B plus A. Ibig sabihin, pag napansin nyo, pag dito, bumaliktad siya, di ba? So, kahit magbaliktad yan sila, magkapareho pa rin ang sagot. Then, para naman sa commutative property of multiplication, ito ang nagsasabing, the order of the factors do not affect the product. Okay? Bawa, A times B is equals to B times A. So, ganun pa rin. Dito siya, bumaliktad siya. So, nauna yung B, panghuli yung A. So, dito, una yung A, panghuli yung B. Pero guys, magkapareho pa rin ang sagot nila. Magbibigay ako ng halimbawa para dito sa commutative property of addition and multiplication. Para sa halimbawa ng commutative property of addition, okay, so mayroon tayong 2 plus 3. Then, sa other side of the equation, mayroon tayong 3 plus 2. So, 2 plus 3 guys is equals to 5. Tapos sa kabila naman, 3 plus 2 is also 5. So, makikita nyo na pareho ang kanilang sagot kahit na nagkapalit ang kanilang order. Para naman sa commutative property of multiplication, ito ang halimbawa. Meron tayong 4 times 3. Then sa kabila, 3 times 4. So, nagka-palit yung kanilang order. So, dito ang unang 4, pangalawa yung 3, din dito naman nauna yung 3, sumunod yung 4. Pero guys, pag kinuha natin ang kanilang product, 4 times 3 is equals to 12. Tapos, sa other side of the equation naman, 3 times 4 is also 12. Dumako naman tayo sa sunod na property. Ito ay associative property of addition and multiplication. Para sa associative property of addition, ito ay nagsasabing the sum of 3 or more addends is not affected in whatever way they are grouped. Like A plus B, they are grouped together. Tapos i-add mo sa C. Is also equals to A plus the group of B plus C. Okay? Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Para sa halimbawa ng associative property of addition, meron tayong group of 2 plus 3, then i-add natin sa 4 is equals to 2 add to the group of 3 and 4. Kapag kinuha natin ang kanilang mga sum, ito ang lalabas. Meron tayong 2 plus 3 is equals to 5, then plus 4. Tapos sa kabila, meron tayong 2 plus yung grupo ng
3 plus 4 na 7. Then, 5 plus 4 is 9. Then, 2 plus 7 is also 9. So, magkapareho sila ng sagot kahit na anuman yung pagka-arrange or pagka-grupo nila. Para naman sa associative property of multiplication, ito ay nagsasabing, the product of 3 or more factors is not affected in whatever way they are grouped. Para sa halimbawa ng associative property of multiplication, meron tayong group ng 2 times 3 i-multiply sa 4. Then, sa other side ng equation, meron tayong 2. I-multiply natin sa group ng 3 times 4. To simplify, 2 times 3 is equals to 6. Then times 4 equals 2 times yung grupo ng 3 times 4 is equals to 12. Okay, to simplify further, meron tayong 6 times 4 is equals to 24. Then, sa kabila naman, 2 times 12 is also 24. So, yan guys, ang halimbawa ng associative property of multiplication. Para naman sa sunod na property, meron tayong identity property of addition and multiplication. Para sa identity property of addition, it states that the sum of any integer and 0 is the given integer, such that a plus 0 is equals to a. The identity is 0. Para mas lalong manawaan, siyempre magbibigay ako ng halimbawa. Para sa identity property of addition, ito ang halimbawa. 5, pag in-add natin sa 0, ang sagot ay magiging 5 pa rin. Okay? So, yung identity is 0. Ibig sabihin, itong 5 magiging 5 pa rin kapag in-add mo sa 0. Kagaya din ito. Yung 7, in-add mo sa 0, magiging 7 pa rin. So, ibig sabihin guys, ano ang i-add mo sa any integer na ang lalabas ay siya pa rin? Yun ay ang 0. So guys, yan ang identity property of addition. Para naman sa identity property of multiplication, ito ay nagsasabing that the product of any number and 1 is the given number, such that a times 1 is equals to a. The identity is 1. So, ibig sabihin, any number na minultiply mo sa 1, ang magiging sagot ay a pa rin. So, ibig sabihin, yung sarili niya, pag minultiply mo sa 1, siya pa rin yung lalabas. Okay? So, magbibigay ako ng halimbawa. Para sa identity property of multiplication, ito yung halimbawa. 5 times 1, ang sagot ay 5. So, pansinin nyo guys, yung 5 ay naging 5 pa rin dahil minultiply mo sa
1. Yan yung identity property of multiplication. Kagaya rin ito. Halimbawa, yung 3. Gagawin mo pa rin 3. Sagot ay 3. So, ano mo multiply mo sa kanya para maging 3 pa rin, di ba? 1 pa rin. Okay? So, pag ang 3, multiply mo sa 1, ang sagot ay 3 pa rin. Para naman sa sunod na property, meron tayong inverse property of addition and multiplication. Para sa inverse property of addition, any integer has an additive inverse or opposite as negative a for a, such that when there are added, results to 0. Ibig sabihin, yung a plus negative a is equal to 0. Halimbawa, meron tayong positive 2 plus negative 2. Ang magiging sagot ay 0. So, ito yung inverse property of addition. Ibig sabihin, yung 2, gagawin mong negative 2, tapos i-add mo silang dalawa, then ang magiging sagot ay 0. Okay? Gaya din ito. Yung positive 5 added to negative 5, ang sagot pa rin ay 0. Para naman sa inverse property of multiplication, ito ay nagsasabing any integer has an multiplicative inverse or reciprocal as 1 all over a for a, such that when they are multiplied results to 1. A times 1 over a is equals to 1. So guys, ang multiplicative inverse ng a is 1 over a. Para sa halimbawa nito, meron tayong 4 times yung reciprocal ng 4 na 1 all over 4. Dapat ang magiging sagot ay 1. Okay? Kagaya din ito, guys. Yung 6, multiply mo sa reciprocal ng 6 na 1 over 6. Ang sagot ay 1. Para naman sa sunod at huling property na ating i-discuss, ito ay distributive property. Ito ay nagsasabing when two or more numbers have been added or subtracted and then multiplied by a factor, the result will be the same when each number is multiplied by the factor and the products are then added or subtracted. So, parang ganito. Yung A, imumultiply mo sa group ng B plus C plus D ay magiging kapareho din ng A times B plus A times C plus A times D. Okay? So, medyo nakakalito siya pero ipapaliwanag ko ito sa isang halimbawa. Unang halimbawa para sa distributive property, meron tayong
So, meron tayong 2 multiplied sa group ng 3 plus 4 plus 5 is also equal to 2 times 3 plus 2 times 4 plus 2 times 5. So guys, kaya nga tinawag itong distributive property kasi mula dito, ang ginawa natin ay dinistribute natin isa-isa. So, tingnan nyo ha. Itong to, minultiply ko sa 3. So, 2 times 3. Yan. Tapos, itong to naman, minultiply ko naman dito sa 4. Kaya meron tayong 2 times 4. Then, yung 2, minultiply ko naman dito sa 5. Kaya meron tayong 2 times 5. Okay? To simplify further, ang gagawin natin ay i-add natin to. Okay, meron tayong 12 multiplied to 2. Then, sa kabilang equation naman, meron tayong 2 times 3 is 6 plus 2 times 4 is 8 plus 2 times 5 is 10. To simplify further, ito ngayon ang magiging 2 times 12 is 24. Then sa kabila, pag in-add mo to lahat, ang sagot din ay 24. Okay guys, so yan po ang halimbawa ng distributive property. Naway naunawaan nyo to at kailangan itong kabisaduhin dahil magagamit nyo ito sa mga susunod pa na mga lesson.